Val and Dudong. Viva. And Sabi. Dudong Gamay is sleeping, guys. So what are we going to do, my love? My love talaga. Sabi ni Tita Emmy, tawagin ko daw siyang my love, not taxi driver. Okay, my love, what are we going to do? We are going to do camping. Yes, guys, he loves camping. So wala siyang ibang bisyo. Hindi siya umiinom, hindi siya naninigarilyo. Basta camping lang. So suportahan na lang natin, mga inday. And ayan, before po tayo mag-start ng vlog, shout out time muna tayo. And syempre kasi nasad kanina si Tita Emmy, siya yung unang-una nating isa-shout out with matching shout out plus whisper out. Whisper out also? Yeah, because she said, oh, you missed my name and a whisper out. Oh, really? So, ayan, her name is Emmy Saltarin. And whisper out of shout out. 2. And then again the name. Emmy Saltarin. Emmy Saltarin. Emmy Saltarin! Ayan, happy ka na, Tita Emmy. Smile naman dyan. So, ayan, ikaw ang unang-unang sinout out namin. And then, Nelia Saludares. Nelia Saludares. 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 Crema Enriquez. Crema Enriquez. Jentan. Jentan. Marilyn Decena. Marilyn Decena. Of course, taga Surigao, pero waray nun, Yan Chua. Yan Chua. Oh, nakalimutan ko si Sis Marilyn, ano din pala to. From Alang-Alang, di ba Sis Marilyn, waray nun. Evelyn Buena. Evelyn Buena. And my new subscribers tayo, ayan, from Indayen's channel. So sabi niya, hello, I'm your new subscriber. You are introduced to me by Lalabs Yen. Ayan, Indayen. Ayan, umahatak sa Takilyaw. Alma Mendoza. Alma Mendoza. Elma Mendoza. Yeah, Alma. Al. Kasi ganyan yung pronounce niya, Elma. So, di ba, Alma? Binnen Nederlands, we hebben ook like Elma. apple. Elma. Oh, okay. Elma. So, sige, since nandito tayo sa Netherlands, okay, siya yung boss. Elma. Elma, naging Elma Mendoza ka na. Nederlandse naam, that's nice. So, ayan, thank you guys for the support. And ayun na nga, sabi ni Dudu kanina, papunta kami ng camping. Mga 30 plus minutes lang naman siya from bahay. Pero since pag ganito yung panahon, guys, mainit. Kaya nag-cap si Inday Val at medyo mahaba ako pa off shoulder. Kasi mainit, sure ako maglalakad kami mamaya under the sun. So ayan yung gusto niya, maging tan. Ako naman, syempre dahil tan na ang ang color ko, more darker na ako. So ayun, ipapakita ko mamaya. I think it's also our first time there, ha? We didn't went there before. So ayan, first time ko din, guys, na pumunta sa camping na ito. So i-share ko din sa inyo ano yung meron sila. See you later. Bye. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. So, titingnan ni Dudong. Magtatanong siya sa, ayan, reception area. Ja, aber wachten. Nga, aber wachten. Pagigising lang niya sa bipot. Nakatulog din ako, guys, as in. Pero parang hindi siya yung typical na pinupuntahan namin na camping. Right, but the beach there is nice. We've been there once, for a walk, you remember, right? Moet je afkoppen. Zij doet de curve in. Is het? Ja, dat hadden we nog gedoe. Dit, maar ja. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Hey, staat hij meestal. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come
once you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. So guys, kakaiba siya sa mga ibang camping site na napuntahan namin na pwedeng ipasok yung sasakyan. So kami na yung napapasok. Dito iba, sila yung napapasok ng sasakyan dun sa site. Tapos yung sasakyan dito, kaya may cart siya. Inilalagay lahat ng mga, ayan, yung mga things na dadalhin namin sa caravan. So ganun. So ayan guys, si Inday, hila-hila. Sabi. Grabe ang init, promise. Super init. Usually hindi kami naglalagay ng tent sa front ng caravan, pero ngayon need talaga maglagay. No, I really don't know how it works. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Because Guys! Wala. Wala na. Wala na ang suklay si Inday. Tingnan, ang pula na ng pisngin ni Dudong gamay. Oh my gosh. Mana to sa papa niya. Gusto. Nagbibilad sa araw. Laka? What is that? What is that? do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and Ito yung nakakapagod guys sa camping kasi yung pag-set up ng mga bagay-bagay. At ngayon, pupunta si Vibe sa reception area. Baka makahiram siya ng cable kasi hindi siya nag-fit. So, hindi kami makaka-ano ng electricity. Need namin kasi may mga food kami dito na ilalagay sa ref at need ng electricity. Pati yung tubig para mag-pump siya pataas dito. So, need din yun ng electricity. And, yun yung ayan, tricky pag nag-start ng camping. So, of course, pag na-set up na lahat, so happy na kasi relax ka na lang, upo-upo. Pero yung start talaga, like, ayan, yung mga gamit na yan, ayan, ilalagay ko pa yan sa ref, tapos yung ibang gamit sa labas, tapos yung mga damit, ilalagay ko pa dito. So, ganun. Hindi siya ganun kabilis. Pero, ayan, pag nagtutulungan, sabi nga, ayan, pag nagtutulungan kayo ni Inday at Dudong, then, ayun, magiging okay ang lahat. Ayan na siya. And, Yeah, I put my sign wrong colors. oh, moy, ayan, may pupunta dito para, ayan, magbigay Oh, we go ng to the beach, cable. that's nice. So, Half an hour. only half an hour. Of half an hour we go. Oh, So we okay. can refresh somewhere. Yeah, nakikipunta siya ng beach. Malapit lang yung beach dito kasi nga sobrang init, 'di ba? And hindi kami nakapaglagay ng tent sa labas. So, maya-maya. So we're gonna figure it out later for the tent, ha? Yeah, start still with the tent. Yeah, kasi mamaya guys wala nang sun. So, yan. Pero ngayon sobrang init. Ilalagay ko na muna yung ibang gamit dito sa ref. Like ito, need siyang i-ref guys. So, hindi pwedeng walang kuryente. Or else, mapapanis, di ba? Sayang naman yung mga pinamili namin. A few moments later. Mayong hapon mga Inday. It's Inday pala again. Of course, Dudong and Dudong Gamay. So, papunta kami ng dagat guys kasi super init dito. So, ayan, medyo disappointed kami sa camping site namin na puntahan. Kasi hindi masyadong mapuno yung yung paligid ng caravan, yung nilalagyan mismo ng caravan. So walang lilim guys. And yung sa tent naman namin sa front, medyo ayan, hindi kasi kami naglalagay palagi ng tent. So hindi namin alam paano. So
So since mainit, nakakawala ng energy. So maya-maya na lang ulit pag wala ng araw, pagbalik namin siguro mamaya, itatry namin ilagay yung tent sa front ng caravan para alam mo yun, makatulong para magkaroon kami ng lilim sa labas ng caravan kasi as in sobrang init guys. Usually yung mga pinupunta naming camping guys, as in relaxing, maliwalas, mahangin-hangin kasi nasa lilim nga. So next time we should really ask if there's tree. Ja, dit is niet fijn. Zo sweaty. Yeah, tingnan nyo. Si Dodong, pawis na pawis. Nag-ano talaga ng shirt. Ay. Pero, yung good news naman, 15 minutes lang drive yung dagat dito. And alam nyo guys, gusto lang, I wanna sleep louder, huh? Me too, yeah. I hope Savi will sleep too. Because how can we sleep? Yeah, you and then me. But we stay there until 8, 9 o'clock, huh? As You in, have dinner there. We're going to relax. Beer. One. Oh, pati siya moody, nagiging moody na siya kanina. So, ayan, inilagay na lang muna namin yung mga pagkain sa ref, tapos gumura na kami. Hindi ko pa naayos nilagay sa cabinet yung mga damit, guys. Ayan, nagsasalitang mag-isa yung, Dudong gamay. Hi, guys! Say hi, Well. guys! We are not that happy. We are happy. So, ayun, ang hirap na maghanap dito ng dagat, guys. Hindi ko lang dito sa amin sa summer. Ang bilis, ilang minuto lang, nasa dagat na. So, ayan, ang daming tao nagbibilad guys. So, papunta din sila ng dagat. Pero kami, maghahanap kami ng makakainan muna. Actually, may dala naman kami. Pero mas kakain na lang muna kami siguro sa restaurant or kung ano man. Pwedeng kainan. Before kami pumunta ng dagat. Para may baon kami mamaya pag napapagod habang naliligo, may makakain. So, ayun. And, sabi nga pala, nagsuka guys. So, ayun eh. Namali ako ng rinig. Akala ko 15 minutes. 15 minutes pala yung drive. Kahit ako din, nahihilo din ako. Mahiluhin kasi ako guys. So, more than 2 years na ako dito pero hindi pa rin ako sanay sumakay sa mahabang biyahe. So, ayun. Ang sarap ng hangin. Mainit pero maganda yung hangin. Malamig ng konti. Filipijns pannenkoek? Ha? Philippines? En heel gaan mee met jouw advies en dus dit is een maaltijd. Jullie gaan tussen 3 verdelen we dan. Philippines pancake, Savi. So, ayan guys. Meron silang Philippine pancake. So, yun yung in-order namin. Tagtilikin ang sariling atin. Savi, say hi guys. Sabi, voor de familie. Hi guys. Oh. Oh. Hij zegt hi guys. Oh. Ja, doe maar. Sla maar, sla maar. Sla maar. Hard, hard. Nee, doe maar samen. Sla dan. Wel lekker denk ik deze. Ito pala ang Philippine pancake. En salad. Op? Deze op? Nee, nog niet. Ja, dank je. Sabi, wil je pannenkoek? Dankjewel. Ja. Heb je deze out? Ja, even wachten. Sus, relax kayo si Dudong. Nakataas ang paa. Wow, we are here. Let's see. Sabi, say hi. Wow. Oh, careful. Wait, here's Mama. Here's Mama. Go, you hold Mama. Yo.
guys, andito na kami sa dagat. Dream come true ni Bibe. Kasi supposed to be guys, nung May, nasa Pinas sana kami. Kaya lang diba, dahil sa corona, na-on siya May. So talagang, ayan, talagang palagi yan siya gustong pumunta sa dagat. Kaya lang yung dagat dito malayo. And malamig ang tubig guys. Even nga ngayon guys, mainit. Pero ang tubig niya malamig. Pero at least, carry na yung lamig. Hindi kagaya ng mga unang buwan. Kahit pilitin ako ni Bibi. Kahit bayaran pa niya ako, hindi ako maliligo. Okay, so don't say hi to your fans. No, it's your fans. It's your fans. Hi fans! Hi fans! Sabi so far already. Are they the fan of Sabi? Yeah. Fan of Sabi and Dudong. Wala si Inday. Sige lang. Damay-damay na lang yan. Madadamay din ako. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. So, ayan guys. Mag-alas 8 na ng gabi pero mainit pa din. So, ayaw umuwi ni Bulilit. So, kakain muna kami. Maghahanap kami ng restaurant na makakainan. So, ayun si Dudong. So, ako may isa akong bag sa likod. A few moments later. So, ayun yung mga kaganapan, mga Inday. That's all for today. And nga pala, if you have any suggestions na pwede naming may topic sa next vlog namin, ayan, we are open. If kaya, naming, ayan, gawin yung isa-suggest nyo. And, ayun. Nice suggestions. Nice suggestions. Not too hard for me, please. Ayan, mahirit si Dudong. Not too hard daw. So, huwag masyadong mahirap pa. So, ayan. Salamat sa mga tumatangkilik ng vlog namin. Till next time. Bye-bye. Bye-bye. Sleep well. Work night.